Hi guys! It's me, Bricks, and welcome back sa aking YouTube channel. So, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So, yun na nga guys. Ayan guys, sa ating video for today is I'll be going to prank my kapatid and my pamangkin. And actually, nasa labas sila and gugulatin ko sila pag saan yun pag papasok na sila dito sa loob ng bahay, pag musulod na sila ba. So, please bear with me my face, no? Kay haggard kay ko, may eye bags. And wala ko nakapang shave karon. Kasi pati di kog naong sa personal guys, how much more kung makita ko ninyo sa personal bati kog naong. So, please bear with my face. Actually, mga imperfections, so i-accept nato na mga imperfections kung mga dakog ilong. So kato guys, akong silang i-prank, ako silang hadlokon. So parang ako silang gugulatin pa ganon. Ako silang basta gugulatin ko sila pag aakyat na sila sa loob. And nasa labas sila kasi nandun din yung kuya ko, may ginagawaan. Ayun sila. So ilalagay ko yung phone ko na para hindi makita. So puntahan natin sila guys. Yan. Ayun. Wala ko yung mahuna-unaan na video karon para napag ko yung mga upload ba. So, ayan guys. And, as you can see, tara sila guys. Tara sila. So, ayan guys. Tara sila guys ay. Naa sila lapit sa washing machine kay naingibutang na washing machine. So yun guys, nakita nyo na sila kung nasan sila, nasa labas. And ngayon, nandito ako sa parang kainan namin. And ilalagay ko yung cellphone ko dito. Saan ba? Dito. Ilalagay ko yung cellphone ko dyan. And magtatago ako dito guys. Oh. Dito ako magtatago para hindi kita. Tapos pagpasok nila magugulat sila. So, tignan natin ang kanilang reaction. Baka masapnan ta diri, baka mahuli. Ako pa yung mahuli guys. No? So, ako sa ni-set up and yan. So, yun. Good luck to me. Diyos ko Lord, taba. Guys, update. Magtatago na ako dito and nasa labas nga sila, diba? So, baka mag-antay ako ng isang oras dito eh. Kaya basindugay kasi sila musaka. So, ayan, dito ako magtago. So, ayun, tingnan natin ating prank. So, yun, while naghihintay ako na pumasok sila dito, no? So, mag-shade na lang kung ano niya, eh. Ginagawa mo. So ayan, baka papasok na sila dito guys. Ayan guys, papasok na sila. Ayan guys, kinuha na nila yung ulam guys. Ilang isaka diri sa bahay. So ayan, ato na silang kulato. Ablis ako, bes! Ayan guys, nagulat yung kapatid ko guys. And nagdala siya sa sabaw. Tara guys, nagdala siya sa sabaw. Happy. So yun guys, hapit mayabo ang sabaw guys. No, na-prank na ko siya guys. So ayan guys, na-prank ko yung isa guys. So ayan. And napay isa guys ang akong pag-umangkot.
So, yun guys. Hindi siya nagulat kasi alam niya na naginulat ko yung isa guys. So, yun guys. Sana nag-enjoy kayo manood ng video and mahadlo sad ko mga gulat-gulat guys kaya nagdala sila og sabaw. Kaya basin may habuon niyan sabaw pa. So, maro siya guys akong prank. And na-prank na ako umangkon. So, wala na ako na-prank ako pag umangkon. Hindi ko na-prank yung pamangkin ko guys kasi alam niya na yung ano. So, ayan. So, kakain na sila ng tanghalian. What's up na man? So, yun lang guys. Ay, Diyos ko miyo marimar. So, guys, yun lang ang ating video for this kasi kahit sobrang yun lang ang ating video, parang kahit kana short lang yung video natin. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video na ito, sa prank na ito or sa panggugulat. So, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa panonood and comment down below kung anong mga gusto niyo ipagawang video sa akin and I will try my best to do it. So, thank you so much and shout out sa mga lahat ng mga nanood ng aking video. Thank you so much and hope to see you in the next video. So, please don't forget to click the subscribe button and i-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. So, yun lang guys. This is Brooks Tigumon. Say, annyeong! Bye!